Okay, hi guys. Good afternoon. Sensya kaayo, nalubat akong laptop. Okay ra, ma'am. Okay. Lang ha, mag-share screen ko siya. Okay. Asa nagita to dapita? Katong sa style, ma'am. Itong mga font size, mga something. Sige. Okay, styles. So again, HTML styles is used to add styles to an element, okay? Such as color, font, size, and more. Okay? The HTML style attribute has the following syntax. So, ang attribute name kay style, then ang value kay do natin property, then value. Okay? Ang property kay mo na siya ang mga parts sa design or sa styling na imong gusto nga i-change, then correspond sa iyang value. So for example, background color. So CSS na background color nga property defines the background color of the HTML element. Okay? So, for example, diriya sa tong code, butangan na to og background color si H1. Okay? So, magsugod ta sa attribute na style. Then, diri dayon ang property na background color. Then, butangan na to siya, for example, ang background color niya kay color green. Muna siya. Okay? So, background color, then colon, then ang value niya na color green. Enclose na to siya og semicolon. Kay for example, napatay another one nga idugang styling or etc. Okay? Save na to ni. Then diri refresh. So muna na siya. Okay? So muna siya si heading. Ang yahang background color kay na change into green. Okay? May question kay background color? Dili pwede, ma'am, nga ang yung background color dito ra kutob sa word ra gyud ni, ma'am. Mag last letter lang sa word. Okay. Si H1 manggod kay isa na siya sa mga block nga elements, which means nga which means na iyahang area kay mag-expand jud siya along the whole nga browser. Unlike sa uban nga kuan lang, inline lang siya nga elements nga kato mo ang giingon nga kung gusto nimo dito ra siya sa word nga ingana, mao ra pud to yang i-edit. Mura jud bali mag-kuan jud siya ang background color. Kung asa dapita ang area ni H1, mag-expand jud siya along the browser. Malakop yun ay siya. Okay? Napay question? Okay, wala na? Okay, so next. Text color. Okay? CSS color property defines the text color of an HTML element. Okay? Color ang name sa property. So, diri for example, butangan na to o i-change na to ang font color nga black ni H1 heading into white. So, atong butangan lang, dugangan lang na to og color, then white. Okay? So, diri refresh nimo kay nahimo ng white ang font color ni H1. Okay? Another one, kung butangan ninyo diri si H3 o color,
font color. So, color, then buta na to red. Then, ma-change dahil ang font color ni H3 nga from black, mahimo siyang red. Okay? Tama na siya. Next question, kay color, text color. Pwede man number ilagay mo no, hindi word nga katong red, green, or white. Pwede yang katong sa RGB. Pwede. We will discuss that next quarter, sa second quarter. Okay, all about CSS naman ta. Pero, pwede po mo, kung karon gusto mo in-ato, so pwede po to siya. Okay? Okay So, po. okay. So, next, text size, ang font size. It defines the text size of an HTML element. So, muna siyang ginaingon nga kung gusto ninyo i-change ang font sizes nila, ito siya itong gamiton nga property sa HTML. Okay? Sorry, sa CSS. So, diri konta itong i-change si H1, imbes nga yung ani siya kadak change na to siya into 10px lang. Then, mo to siyang i-butangan og font size 10px. Then, diri sa browser, nga na siya kagamya, 10px lang siya, 10 pixels. Okay? And, pareho po sa color, na naay word na color, napoy RGB nga values, do napoy hex na values, ang sizes po, do na po siya lain-lain po style nga kuan, nga values. So, kani, px atong gigamit, naapod tay EM. Okay? Sa EM, mas dako-dako si EM kaysa kay px. Okay? So, try na to si EM. Then, mo ni siya si EM. Okay? Then, pwede po ta magamit og point. Pareho sa Microsoft Word, kay ang font sizes sa Microsoft Word kay point man. So, point. May nga po siya, kagdaka. Okay? Ma-discuss na to ni sila later on sa second quarter, sa CSS na topic na to. Okay? Next question. Next question. Wala, ma'am. Wala? Wala, ma'am. Okay. Next. Text alignment. Okay? Ang text align property defines the horizontal text alignment of an HTML element. Okay? So, kung gusto na to i-center ang ang paragraph, then text align na itong gamiton. So, for example, this. Style. Ano to? Center. Then, ang kaning first paragraph na to kay mag-center na siya. Okay? Pwede po na to siya i-left or i-right. Pareho po sa text alignment sa Microsoft Word. Okay? Next question sa text alignment. Wala, ma'am. Okay, next kay ang text formatting. So, text formatting, it contains several elements for defining text with a special meaning. Okay? So, first kay ang B or bold, tapos strong. Okay? Similar lang na sila, pero dunay gamay lang kaayong difference. Okay? Si B na tag element defines bold text without any extra importance. Okay? Then si strong na tag, it defines with a strong importance. Okay? The content inside is typically displayed in bold. So, for example, kanta.
Dire, buta na to nga si first line kay strong. Then si second line kay B only. Okay? Kani siya, pag makita nato niya siya sa browser karon, ngani, similar lang sila og medyo similar sila og kuan output. Okay? Result. Okay? Next question. Wala, ma'am. Okay. Next kay ang I or ang italize then ang EM. Okay? Si I tag, it defines a part of the text in an alternate voice or mood. Okay? Naka-italize siya. The content inside is typically displayed in italic. Okay? While the EM element defines emphasized text. Okay? The content inside is also displayed in italic gyapon. So similar lang gyapon sila kung different lang ang ilahang purpose or definition. Okay, so for example, may tatag word. O, dugang na lang ta. Diri kay I, then ang word na to kay italize, then i-BR na to para next line. BR tapos EM. Italize. Okay? So, sa browser, ingani ang yan ang itsura. Similar lang gyapon sila nga naka-italize. Okay? Or naka-italic. Next question. Wala po. Okay, next. Small. The HTML small element defines smaller text. Okay? Display lang yan nga smaller ang yahang text. Okay? So, for example, dari sa ikaduha nga another para na to na okay? So, ang yang result kay dara siya. Smaller siya. Okay? So, na siya. Next question. Wala, ma'am. Okay, so next, mark. HTML mark elements defines text that should be marked or highlighted. Okay? Kini siya kay mura gud siya nabutang highlighter like na yellow nga background. So na siya. So for example, ang third na to na another para kay butangan na to og mark. Mark tapos okay, kana. So mo ni siya yung result. Naa siya yung murag highlighter. Pwede po ni siya katong sa question ni Aubrey ganina nga about sa H1 nga kung pwede ba ang yung background color kay within that ang katulang text lang only. Pwede po kanimo gamiton mark then ilisan lang nimo ang yahang color gamit ang CSS kung unsay imong gusto nga color nga iput nga gamiton. Okay? Next question regarding sa mark nga tag. Naan, ma'am. Okay? Next kay delete and insert. Okay? Si del tag, it defines a text that has been deleted from a document. Okay? Browser will usually strike a line through deleted text. So, magbutang tag delete or delete na element, naagya po ng word sa browser pero na lang siya murag line nga sa middle niya. Okay? Mura siya naka-crash out. Then, ang insert or ang ins element defines a text that has been inserted into a document. Browser will usually underline inserted text. Okay? Ang delete, ang del,
Kaya lang butangan, markahan lang niya og straight line sa middle, sa tunga sa text. Then, ang insert kay underline sa ubo sa text. Okay? For example, diri tangan na to delete. Then, diri kay insert. Okay. Save. So, mo ni siya ang ilang difference. Mo ni siya ang naka-delete na content or gigamitan sa del na element, then mo ni siya ang sa insert na element. Okay? May question? Okay, wala. Okay, so next na ta ha. Sub. The HTML sub element defines subscript text. Okay? Subscript text appears half a character below the normal line and is sometimes rendered in a smaller font. Okay? Subscript text can be used for chemical formulas or sa mathematical na equations, di ba? Like parani sa H2O, like ang kaning number 2. Okay, so for example, diri butangan na to siya og subscript nga para ang content. So diri sa to ang kuan, mo ni siyang subscript. Okay? Kaning para walay labot ang period ani. Okay? Next question. Wala, ma'am. Next kay ang superscript. Okay? Pare-pareho na sila sa subscript pero si superscript kay sa taas. Okay? Sa ubo si sub, si super kay sa taas. Okay? Again, it appears half a character above the normal line and is sometimes rendered in a smaller font. Okay? So, for example, tangan na to ni Daria og na siya. So, yung output Daria kay sorry, soup lang di ay. Limot ko. Muna siya yung output. Okay? Ano siya sa taas? Mura siya exponent kung sa math pa. Okay? Next question. Okay, wala. So, next. Block quote. HTML block quote element defines a section that is quoted from another source. Browser usually indent block quote elements. Okay? So, natag nag-insert og kanang sayings ba or nag-cite ta og information from another nga author or from an article. Okay? So, for example, patay mo na siya itong content ito lang ko ano para mas na-emphasize. Mo na to ang content nga gibutangan og block quote. Save na to ang file, then pag refresh, ngani na siya. Okay? Naka-indent lang siya automatically. Okay, may question kay block quote? Wala pa, ma'am. Kira. Wala pa.
Okay, next, abbreviations. HTML ABBR tag defines an abbreviation or an acronym like HTML, CSS, Mr. Dr. ASAP, ATM. Marking abbreviation can give useful information to browser, translation systems, and search engine. Okay? So for example, dire, magbutang ta og okay. ABBR, ay halas. Na to kay HTML. Tapos, punta na to title, hypertext, markup language. Save na to ang file. Then, sa browser, kay mo ni siya. Naa siya'y naka-underline siya o ang yahang underline sa word kay dotted lang. Okay? Muna siya. May question? Wala, ma'am. Okay, Q for short quotation. Okay? Q tag defines a short quotation and browsers normally insert quotation marks around the quotation. Okay? So, diri ito ikuan ha. Para makita na itong difference ni block quote ug ni quotation. Okay, save na to ang file. Then, muna siya. So, muna siya kay block quote. Then, kani ang kay quotation. Ay, ang kay, quotation, kay Q. Okay? Si block quote, naka-indent lang siya. Ang kay quotation, kay naa siya'y quotation marks. Naka-enclose sa quotation mark ang content. Okay? May question? Wala, ma'am. Doon na tayo address. Okay? Ang address sa tag defines the contact information of the author or owner of a document or an article. The contact information can be an email address, URL, physical address, phone number, social media handle, etc. Okay? The text in the address element usually renders in italic and browser will always add a line break before and after the address element. Okay? So for example, (3A). Written by, like, Kanisha. Tangan na to para next line. Tapos, so for example, muna siya ang atong content sa address. So yahang result, pag abot sa browser kay ngani. Naka-italiced siya. Okay? So na question about sa address. Wala, ma'am. Okay ra. Okay? Hey, sa entities na ta. Kapit ito mga
Okay? Entities. Okay? Entities are reserved characters in HTML and must be replaced with character entities. Okay? Some characters are reserved in HTML, and if you use the less than or greater than signs in your text, the browser might mix them with tags. Okay? So ang yahang syntax sa mga HTML entities kay dapat na ampersand or end sign and ang entity name tapos ang semicolon, or ang end sign or ampersand tapos number sign, then entity number tapos naka-enclose siya og semicolon. Okay? So mo ni siya ang entities for non-breaking space. Okay? They are commonly used in in HTML na browsers. Okay? So NBSP, tapos ang NBSP means kay space. Okay? Tapos ang less than na sign kay ampersand tapos LT or less than, then semicolon. Okay? Or pwede po ta kung entity number inyong gamiton, 60. Okay? Greater than na sign kay ampersand, GT, then semicolon, then 62 kung entity number inyong gamiton. So for example, magbutang ta diriya og kung tayo atong sampulan lang ha, kung tayo dapat ingani ito ibutang content sa page. So, gani siya. Wala siya na-save mo siya. Okay? Dili siya makita. Kay gitreat sa browser ang less than or greater than sign as a code. Okay? So, para ma-appeal siya o print sa result nato sa browser, kita na ito ampersand, tapos less than, then ampersand greater than na sign. Okay? So, pag-abot sa browser, gani na siya. Okay? Muna siya ang mga non-breaking spaces nga entities. Okay? Tapos, doon na po tayo another nga entities which are ang diacritical na marks. Okay? So, kani, kung butangan na to og kanang mark ang sa taas sa letter A, or for example, enye. So, di ba ang enye kay kani siya? Ang ani dapat yung result. So, diri muna itong gamiton nga construct. Okay? Ampersand, number sign, tapos 771. So, diri sa code, tangan na ito kung tayo, ang kasono ni Aubrey kay enye na siya. So, para ma-enye siya, ibutang kay n, ampersand, sige to, ampersand number sign tapos 771. Number sign 771. Na siya. We'll see kung yung result kung i-combine na to ang tatlo. Ang kaso na letters. So, muna siyang nahitabo. So, na siya enye. Okay? So, ang i-treat lang niya kay ang katong letter nga nagdikit sa ampersand. Okay? Then, symbols. Symbols symbols that are not present on your keyboard. So, muna sila.
which can also be added by using the entities, okay? HTML entities were described in the previous, diba, na topic. Then, many mathematical, technical, and currency symbols are not present on your normal na keyboard. So, para maka-add ta, like for example, kani sila, wala man jud, dili man jud na to sila makita sa to keyboards, dili na to sila ma-add. So, gamitan na to siya og entities para ma-insert sila. Okay? Then, doon na po tay for Greek letters. Okay? Muni sila. Muni ang mga gamito na to para ma-insert sila. Sorry. And, ang sa mathematical na symbols. Muni sila. So, for example, magbutang ta ani trademark. So, easier nga magamit na to kay ang ampersand tapos ang trade semicolon, pwede po ta mag-number. Okay? So, butangan na to og trademark kunuhay ang name sa trade school. So, diri ampersand trade siya. Then, pag-abot diri sa output niya, na siya trademark na sign. Okay? So, that's all for today or for this week. Do you have any question, guys? Na may question? Wala pa. Para sa ako, ambot lang mil. Si Kwan, si James. Yan, ma'am. Gino, be, paki-on daw sa inyong mga camera, be. Okay. 1, 2, 3. Ready, be? Okay, 1, 2, 3, smile. Okay. Sige. Okay, so that's, sige. Yes, Aubrey. Pwede mangutana abot sa week 5. So, pwede Mangutana abot sa week 5. Oh, yes. Unsa man? Ayaw niya naman. Basahan na ako kay basahan. Sige. I-chat lang ha sa tong group chat ang question. Okay po. Sige. So, that's all for today. So, thank you sa pag-attend sa to ang online class for today. Then, last na to na online class kay next week na pod ha. Tuesday gyapon. Okay? Okay. Okay, sige. Bye, class. Bye, ma'am. Goodbye, ma'am. Bye.